Anak naman, gagala na kami. Diretso na tayo ng Bulinaw mga kalabrakada na. Diretso tayo ng Bulinaw. Dito ka nakain. Ha? Alas 11 pala. Karami na sa Bulinaw. Gulat lang naman ng Bulinaw. Doon na. Yun na mga kalabrakada. Biglang sinit. Papahinto pa pala pagkalan. Naka-stand ka pa, boss. Stand.
Ron.